초콜릿은 달콤해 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 오렌지는 상큼해 상큼해 상큼해. Unboxing natin guys kung dumating kanina. Ayun ko lang i-unboxing kasi busy ako kanina na naglabada. Kaya ngayon ko siya bubuksan. Walang gunting. Ito yung ring light. Dito yung stand niya. Meron dito yung stand. Tayo. Ring light. Guys, ito na yung kinuha namin na ring light. Mini ring light lang po ito, guys. Kaya order ko sa Shopee. Si Sheramel yung nagtingin kasi hindi na sa ganyan sa Shopee. Tignan po natin. Buksan natin. Ito na guys. Yung ring light. Maliit lang siya. Meron siyang para hindi ako mahirapan. Hindi ako mahirapan mamaya.
Yan po bali yung yung ring light. Ayan po, testing natin lahat ng niya. Ayan. Meron pong pag ayaw mo ng masyadong malakas ang kanyang ilaw. Ayan. Ayan. Ayan po. Oh. At least po ngayon hindi na madilim pag nagla-live ako sa gabi. Unti-untiin ko lang po na na makabili ng gagamitin ko na pag nagla-live ako kasi nga ayan. Ayan po siya. Yan po bali yung ko sa yung nabili ko online. Hindi po ako satisfied kasi hindi po siya kumpleto. Kulang po yung dineliver na na package. Ayan po. Kaya suggest ko pa rin, mas maganda pa rin yung ikaw mismo ang bibili talaga para makita mo na kumpleto yung gamit na bibili mo. Yun lamang po ang aking vlog for today. Ayan. Katas po yan sa napanalunan ko kay Ma'am Nida Smiley. Ayan. Ma'am Nida Smiley, mega love shoutout. Ayan. Thank you sa blessing po. Ayan. Nakabili po ako ng gagamitin ko. Ayan. Meron na po akong katas ng whitey ulit na ipundar. Ayan. Panalunan ko po yan. Pinambili ko ng ring light. Ayan. Salamat po ulit. Salamat.